Philippines! Hi guys! Good morning! Good morning! Kumusta po kayo dyan lahat? Kumusta? Dito tayo sa yung breakfast namin ba is very unhealthy. Yung mga binili namin kahapon ng mga pastry na ito. Ang dami na dito. Look, naglinya na. Naglinya. Ay, yung piña colada. Masarap man siya. So, ngayon po, ang gagawin ko is marinate ng chicken. Marinate tayo ng chicken. Hugasan ko lang po ito, guys. Palinis man po ito, pero mahilig akong mag-rinse ng mga gamit. Bago gamitin. Lalo na kapag hindi every minute of my day. I was born a special way, charot. So, yun. Maglinis po tayo. Ay, napupuno naman itong basurahan. Ay, time check, it is 8:30 ng umaga. Hello! Lutuin natin yung ulam nating manok. Bago natin siya lutuin, guys, kinukuha ko yung mga extra fat, mga extra skin, and kinakat ko na din siya slice para naman mapunta yung mga ang lasa niya sa loob ng manok. Lagyan ko lang siya ng granulated onion and garlic, nilagyan ng lemon, soy, soka, at saka oyster sauce, at paminta at konting asin. And then pagkatapos niyan, hinalo-halo ko na lang siya, guys, para ma-equal yung yung seasoning para mapunta talaga sa manok. And then, ilagay ko lang siya sa freezer, sa refrigerator pala, ng ilang oras. Buong araw yan, guys, para naman masarap yung manok. So, yun yung ginawa ko. At saka, masarap talaga itong i-grill. Pero, I think, makikita nyo mamaya, parang mali yung ginagawa ko. Parang very unhealthy. Pero, makikita nyo yan, guys. Pero, masarap talaga siyang ganyan. So, yun. At nilagay ko siya mamaya sa sa ziploc bag para mabaliktad-baliktad ko yung baliktad yan. Basta nilagay ko lang siya sa ziploc bag kasi po magkasya sa refrigerator. So, yun. Patulong na rin ako kay Mister. Napagod lang naman ako sa mga pinagagawa ko, guys. Wala naman akong ginawa. Gusto ko lang matulog kasi parang lately parang kulang sa tulog yung ko mukha. O, diba? Luka-luka lang. Maglaban na naman ako, guys. Nakatulog ako dito. Ano na nga yung oras? Almost 4 o'clock. Finally, presko na po tayo. Magluto lang tayo ng corn, guys. Magluto tayo ng corn. Para meron tayong ulam. Binili ko to eh. Pero ang laki-laki niya eh. I-fry ko na lang kaya yon. I think I'm just going to fry it. Crispy fried garlic. I think binili ko to doon kina Kuya. Doon sa Filipino store. 2023 March. Kasi ma-expire na pala. So, ipa-fry ko na lang siya, guys. So, meron din ako dito mga maliliit. Let's see kung kailan ba ito. Hello, 29 pa to. Okay, guys, comment down below. Hindi ko ito gamitin itong 2019. Comment down below kung okay pa ba siyang gamitin. So, yun ko kung nakatulog ako kanina ba, and then ha? What happened? Where I go, it's following me. Do you want to follow Dada? Sure, guys, the robot. The robot, oh, Dada, wait. You know there is a camera. They love your honey, honey. You have the best honey in the world. Yeah. Yes, honey. You have the best honey. Honey like a baby. Very smooth. You have a nice white shiny honey. You have the best honey, and my honey is raggedy. Too much worky in the farming. Ay, nako. So, Tommy, I was sleeping. When I woke up, I said, where is my husband? And then I heard bang. What was that? You dropped something. I didn't drop nothing. I mean, water hit my thing and it slammed on the thing. It sounded like the phone dropping. So, yeah. So I said, okay, I'm gonna do laundry.
And then... Oh yeah, let's see. If I can use the hot water while I take a shower. What a good idea. This is not New Rochelle. This is not New Rochelle, Han. This is not New Rochelle. New Rochelle house. Make a shower cold. So and then after that, I took a shower. Han, I'm telling you, honey, you react like this is New Rochelle that we have a problem. I don't trust it. No, it's not. It doesn't matter. It's still one water heater making the hot water for everything in the house. Doesn't matter. And New Rochelle, it was also making the heat, but it's still one water heater making all the hot water for the house. Yes, son. Still works the same. No, it's not. We don't have problem. You take a shower. You have the water running, and I got that. Me, Han, I don't do hot water like you. I just do really mild because I know it's not good for your body. Crispy fry. Ooh, crispy fry. We haven't had crispy fry in forever. Does you like that? Yeah. Gustong-gusto ni Tami yung crispy fry, guys. When we went to the Philippines, when I came back here, I got a lot and then I end up throwing it out. Why? Because it's really go bad. because it was expired. Who cares? A few years later, then we found out it's You like to put that expired on this and throw it out and buy one. I like to do that. Yeah, and that's why there is expiration because there's chemical in there. So Oh. Come on, Rats. Come here, Rats. Linga, linga, linga. You get away from me. Look at ito yung sabi ko, guys, na akala ko okay siya. Masarap naman talaga siya. Pero kaso lang, parang naano ako sa oil. Parang nauumay ako sa oil. Masarap talaga siyang ganituhin yung luto. Pero yung oil. Next time talaga, guys, next time yung bilhin ko is air fryer. At saka si Mr. of course, busy siya sa paglilinis ni Sharky. And yun, masarap siya. Masarap talaga siya, as in, I'm not joking. Crispy fry, it's good. Sabi pa ni Tami, it's too salty. Wow, very unhealthy. Next time, mag-air fry tayo or ilagay natin sa grill para hindi siya maging ganito. Kasi masarap pero sobrang hindi maganda sa katawan talaga yung ginagawa ko. Anyway, so next time, grill tayo or air fryer. Ang mahal kasi ng air fryer, guys. And then, you know, hindi natin alam kung magagamit ba natin siya palagi. So, comment down below, guys, kung meron kayong air fryer, kung palagi ba ninyo siyang ginagamit. Kasi wala kasi akong kilala, guys, na may air fryer at saka hindi ko alam kung anong klaseng luto yung pwede nating gawin. Kain lang kami, guys. Tapos na akong nag-fry. Last two. Last natin. Dalawa na lang yung ano, malapit na siyang matapos. Kain na kami, guys, kasi almost 7 o'clock na. And yun, and then I still have to, do you want rice? I think tapos na yan. Yan siya. Tapos na din ito, guys. Masarap talaga siya, as in. Kain tayo. Hi, love. Come on. Come on, darling. I'm still feeding the corn. So guys, itikman natin itong chicken natin. Let's see. The chicken. Sarap man. Thank you, guys. Thank you so much. See you later. Hi, guys. Hello po. Anyway, guys, i-check ko lang yung prutas ko doon sa gilid. Meron kaming apple. At saka meron kaming pears. Alam ko yung isang prutas is wala pang bunga. Pero i-check natin yung isa. I-check natin yung apple kung merong bunga. Tika muna. Tignan natin kung namunga ba siya. Tinitrim ko kasi yan. This spring. Trim ko siya. So, tignan ko kung may bunga. And let's see kung meron tayong ma-harvest this coming summer. Kasi yung apple, yun lang yung apple at saka doon sa gilid. Both yung apple namin is doon sa gilid namin. At saka yung pinakamarami is yung pears. Piras man yun sa Pilipinas, diba? So tignan natin, let's go. Tika muna ha. May ano kasi, may sasakyan sa harap ng bahay. Yung sasakyan na yan is, may truck ba? Umalis na. So dito kasi yung prutas, guys. Dito sa gilid ng bahay. Tignan lang natin siya. Kasi, yun, ang dami ko nang dapat linisin dito. Dito, oh. Ay.
Dito din, ito yung bulaklak natin. Kailangan ko magdagdag. So, ito yung prutas dito, guys. Tingnan natin. Ay, nilalagyan ng kapitbahay namin. So, ito yung prutas dito. Ito yung apple. Look, tignan natin guys kung meron na bang bunga. Hala, meron na ba? Sira man. Ay, ang dami. Ang daming bunga guys, look. Ang daming bunga. Ganito po siya guys. Wala siyang spray kasi. So, organic na organic siya. So, hindi siya ini-sprayhan. Kasi organic. And wala siyang spray. Hindi na pinabayaan lang namin siya. So, look, ang daming bunga. So, yun. Meron tayong ma-harvest. So, yan. Pinutol ko kasi ito dito. Nga. Pero meron pa rin kahit pinutol ko na. Look. Look, ang daming bunga guys. Oh. Look, oh. Oh. Diba ang saya? Doon pa sa taas, oh. Parang walang bunga sa taas. Ay, meron pala. Ang laki ng apple na to. Saka guys, ang daming snake dito na nung nagkakat ako ng grass doon, muntika na talaga ako. So, yun. So, kaya every time na maglakad ka dito, titingin ka talaga sa ground kasi baka may ano. At least merong bunga. Look, marami. Sobrang dami, eh. Look, oh. Maraming bunga. Bunga galore. Diba? Apple. Dito sa gilid, be. Meron pa dito. Diba? So, ito yung buong apple namin, guys. Pakita ko lang sa inyo, ha. Look siya. Nangapit bahay na nga yan, eh. So, tara, bago tayo makagat ng ahas dito, kasi may ahas. Tayo sa gilid ng bahay. Look. Yun, tara. Ito yung kinarga namin galing sa isang bahay. Ang bigat. Tara, guys. Yun ko na lang. Hydrangea po itong bulaklak na ito pala. Hydrangea. Yan, yan yung tinitrim ko. Umanda na siya. Uy, ito na yung rosas. Ang daming bulaklak. Ito na yun siya guys. Update sa rosas pala. Ang daming bulaklak. Ang ganda. Doon din marami din sa kabila. So yan. Yan, ganda oh. Tignan nga natin yung kabila. Kung may bulaklak na ba. Ay, nag-start. Kaka-start pa lang. Ito siya, kaka-start pa lang, oh. Ito siya, meron na. Ito, marami, oh. Maliit yung bulaklak nito, guys. Pero marami din siya. Look, oh. Marami. Tara. Ito, maganda din to, oh. Nag-start na siyang nagbulak. Yun lang yun guys. Yun yung apple. So, nag-start na pala siya. Marami-rami na palang bunga. Nag-start na. At marami ng bunga. So, yun. Tulungan ko lang si Tami sa ano. So, yun lang yung update. May bunga na. At saka, ang saya. Mayroon tayong apple. Ma-harvest.